Wow! Anong ginagawa nyo dyan? Wow! Shit! Sarap ng pagkain nila, oh. Hello po, kain na po tayo. Hello po, pakain po. Pakain po. Pakain po. Kabalan! Vlog! Kabalan! Kabalan! Vlog! Ito po yung almusal nila. Ang sala, dog at saka Tosino. sino, tsaka pandesal. Yan, oh. Puro pindang. Oh. Mm. Selfie tayo. Oh, selfie. Selfie tayo. Okay. Tingin kayo, selfie. Selfie. Yan, oh. Yan, oh. Pwede sa salpe? Oh. Salpe ko. Thank you. Yan, oh. Isang magandang morning, guys. Nandito tayo ngayon kila nanay. Kasama natin si Bonbon. Win! Say hi, Bon! Hi! Vlog! Kabalans Vlog! Yan! Ayan si pinaka-poging Tick Boy. The Tiki Boy! Hala ka? Babakwa! Tick Boy Baklana! Yan! So, mahaga na malengke si Madir. Ito, bumili ng bawang. Yan, bawang, sibuyas. Doon tsaka kamatis na nagkakato na siya. Ha? kanya na yung buldik na mo. Nino? Magbibigyan. Sige pa yan? Sige nga. Magbibigyan. Ayaw mo. Hey, kape. Kumain ng kutsara, ate. Sino nagbigay ng kape mo? Cow. Ayan. Hello po. Magandang morning po. Maganda pong morning. Ha? Asa? Ang takin. Mag-vlog na kami. So, puntahan natin si Apong Asak, no? Ayan. So, ito yung lupa ni Madir. Yan, ganyan po kalawak. Itutur ko po kayo. Dito po kami na umuupo. Yan, sa ilalim ng puno. Yan, habang kumakain ng puno na... Habang kumakain ng mangga. Yan. Kabalans! Ala, may naing bata ko. Ito po si Apong Asak. Yan. Nagwawalis. Nag-exercise. So, ganyan po kalamig sa probinsya, no? Malamig? Oh, malamig. Para kami nasa Baguio. Yan. Oo. Ito, oh. Ang lamig po dito sa Pampanga. Yan. Sobrang lamig. Ganito lang po ang ginagawa namin sa umaga. Nagja-jogging, nagwawalis, yan. Nagkakape-kape. Ako din, bicycle. Oh, ikaw nagbabicycle. Ako din. Magba-vlog tayo ngayon. Kaya tatamu, oh. O, doon tayo. Teka lang, magkakape muna kayo. Ba, walang tao. Ay, ito, mga nakata. Kahit lang putang. Kasi nang talapia. Nangulang na rin anak. Sinaling ko talapia ng maglapan. Kuha, kaya tatamu. Kaya tatakan. Panhingli ako lang. O sige, vlog na ka. O, papali kayo ng kape ko. O, paano mo pa? Painit O, daw muna yung kape pang na ka. makto. Yan. Ay, may kape po. Ibili mo na itang pindang ko yan, te. Tito. Ha? Tito. Ni Tito. Atin lalingunan. May ilangad ng atin. Yan pa sa hupya. Tabalo, oh. Atin na kami lingunan. Tinapinta na ba? Ito sinabi kaya kayo, lamig paalam kaya ka? O, kakal mo pa ako kutang nito. O, Yan. dyan. Atin niya lingunan kayo ng obrahan. Po, yakin. Hindi alam ang... Atin nakakuha na. Ay, Nalilito na siya po asak. Hindi niya alam kung magwawalis o ano. Yan. Hindi ko alam kung magwawala siya magbugas ng plato. Yan. Gogom na itang pindang ko pala sa.
Papali ko kaya Sally nakatang kape makdo, yo. Na kayo. Ay, pinakatawa. Share the love. Kagi ko'y mayon. Oh, nyaman Bawat ka. umaga po may kape akong Tinitimplam. tinitimpla. Saan galing? Sana kong pogi. This, DC boss net mo na. Disi. Ayan oh. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan. Ay, sinali na akong puto dyan eh, cobra. Kahit hindi, kaya tayo ko. Kabalen! Vlog! Bon! Ka! Hindi tayo mong kabalen. Bla. Kabalen! Kini ka ya? Ay, kalagunan ka hanapin kitang malanan eh. Wala itang pangogo ng dutong eh. Ipalimik. Oy! Kabalen! Ano, kabalen? Vlog! Ay, ano yan yung bayat nila? Ha? Coffee. Kopi? O kapamsang kapag kunya ari rin po to yun. Ay, lagyan natin ng tubig ma. A few moments later. Oh, bonbon! Goodbye. Bye-bye, bicycle. Bicycle? Wow. Nasaan yung bicycle mo? Ayan. Okay, where's stick? Tik, where's stick? Tik, bakla na. Ha? Bakla na si Tik. Anong linuluto ni Madir? Ay, shit! Ano yan? Uy, hindi kita. Kailangan ilawan natin. Daddy. Oh, meron kang dalang kaong kay anak. Ayan, anak ko rito. Ayan, ang ganda ng anak ko. Ito pa. Oh, blood. Ito yung almusal namin. Daddy. Kasinit ka. Ito, panghalian namin, tilapia. Luto ka natin. Walang kamatayang tilapia. Ayan. Daddy. Yan ang Oh, say hi. Hi. Ayan. Kabalen! Blood. Kabalen! Blood. Vlog! Luto ka? Okay. Saan yung isang lutuan mo? Puntahan natin yun doon. Tignan natin. Uya tao Kenny. Oh, tignan muna natin yung lutuan mo doon. Tara. Tara, turo mo. Yung upuan mo, pakita mo yung upuan. Oh, puntahan natin. Para makita ng mga viewers natin. Oh, ganda ng mga upuan mo, no? Niwa. Diyan tayo kakain mamaya. Ganda. Ganda. Cute na. Ito. Ang cute na mga upuan mo. Sige. Oh. Gusto mo ng ano? Sili labuyo. Meron po kami dito. Ha? Chicken to. Oh, chicken. Yutume. Luto ah! Ah. Paluto tayo tinola, no? Yutume. So, ganyan po kaganda ang nasa probinsya, no? Maluluwang ang mga lote. Hindi kagaya sa city, masisikip. Ganda ko. Nano? House? Oh, ganda yung mga house mo. Ang daming house, oh. Ang bahay po ni nanay isa, dalawa, Kinapi. tsaka tatlo. Na? Siyang kinapi Ginapig? ko. Nasaan? Hanap mo yung ginapig? Wala? Wala? Yung chicken oh. Yung chicken. Oo. A few moments later. Wow! Anong ginagawa nyo dyan? Wow! Shit! Sarap ng pagkain nila, oh.
Hello po, kain na po tayo. Hello po, pakain po. Pakain po. Pakain po. Kabalan! Vlog! Kabalan! Ayan, Kabalan! Vlog! Ito po yung almusal nila. Ang sala, dog at saka Tosino. sino, tsaka pandesal. Yan o. Por pindang. Oh. Selfie tayo. Oh, selfie. Okay. Tingin kayo, selfie. Selfie. Yan o. Yan o. Pwede sa salpe? Oh. Salpe ko. Tayo kaya kanta, screenshot kayo po ito. Ba't saan niya nagpitakan yan, Ken? Achoo. Oh. I-edit ka. Kaya ako dito ako naman kaya rin natin. Water. Yan o. Water. Ang presko po ko dito, oh. Ang lamig. Namilog sa Fortuner kayo nila, ma. Ano nga milog? Bako nga siya. Ay, dito ako na. Malamig. Di man Kumayaw ka na. di na dito. Hmm? Di na ni dito. Oo, dito ako na. Ano ka? Utek, sa tida ni manok. Tek. Kau guna mango. Mango. Atawa. Akit di akit di. Aeroplane nito, yo. Akin ni tek niya lagan na. Karano ko nga ito dieten? Wala, ako gis nga nga. Karana, tila ko nakarimla. Kaya mata kay Fortuner. 17 minutes mo, chukar. Kaya bilis na yun. Alam Bilis siya. Kung nila maranon may ako, tinuki kami yan, marano. Oh, bisa ako munta. Ka rin. Maraming. Kau guna mango. Tikman natin yung tosino. Kaya mo rin, Na? may Jogging? Oh, nakapag-jogging ko pa. anong Kapogi ko na, ma. Oh. ayaw talaga. Ako dyan. Selfie. Anong mamagwan ni tatayan. Awa, nag-jogging ko pa yan. Kuha ko. Naklin yun. Bisa ka. Ano Kain. yung meron na ng pindang mat. Meron ka kaya no? Na? Ito na ako. Sinapay na lang. Wow, anong klase tinapay yan? Saan mo binili yan? Sa daan, kaninang Tikman po natin yung pandesal. Pop! Vlog kami. Vlog kami. Vlog kami ay. Vlog kami. Mag-vlog yan ano yan ah. Oh. Ano sasabihin mo? Thank you. Kumakain. Anong pangalan mo? Vlog. Nano yung mama? Kay Manilo yan naman kasi pito naman. 1. Siya po. Yung kaya. Punta ka tapo to? Ako, masaya. Alay ngayon eh. Pindang. Bebe? Sabi sa pa. Ay, ate yun. Pindang. Bukas? Tata bukas niya. Bukas minsan di pa. Oh. Bukas ka mong Sabado bukas. Yan sa Yan yun ayo. Alay ngayon eh. Napon. Patis kong gaya bukas. Paano niya ka papatas? Makonoriatel ka niya ba? So pa nakangyaw. Yung doktor. Opo, gapanapin pa nga naman tayo. Nalauna. Makuha ka ng dibabot. Mga launa ka niya tiyo. Lani man na. Huwag mo tatangalaw na lang daw. Uling mo rin lang. Manyamang kape. Hmm? Yan na. Minsan marami na yun. Naman? 2 inches later. Magano po? Penny ah, Penny. Ako mo muna yan. Oh, hapusak. Maran magkaya ka. Marap ka. Kamal mo. Ay, baglagay siya. Hello po. Hello po. Good morning po. Set up Very po good. sa mga... Hi po. Musta po kayo? Ito pa kayo po. Ano po? Kain na po kayo. Kuya. Anong pangalan mo?
Yan. Ka, Austin. sandal ka ka. Yan. De Guzman. Titwason, De Lalo Guzman. ini. Tabalo. Tapos sa mga kapitbahay sa Mandane, kaya po Ramon, di ako nakapagpaalam ng maganda. May tampo siya May tampo na naman. Meron niya niya mo naman. Maramo rin mo itong kaya. Pagtampo yan. Kita nga do petas niyan daya. Mabaluan na kilo. Inalgal niya. Ali. Balik-balik. Ano ba rin Malamuli pa yan, Lopia. Isip na. Balo na yung puntalan mo. Kukutan niya ang kukutan. Iyak. Ah, bakit? Ne. Lagwa, mga... Ha? Tawata. Lagyan tayo ng kaya. Tawa. Tawa. Na? Sawa. Ito, wala nang ano. Kunti pa. Bami mo ay daddy. Hmm. Nakatatak eh. Tara itong hitakit sa kanya. Tara pa siya Konti na lang. Tara makuta sabi. Mga nakay makuta. wala nang isda, walang... Dumurot takap sa tulog. Tatakap sa. Ito na, tignan ko. Punta lang tayo lolo. Lagwa. Ito na. O tiya ka mangan. Mangka. Tarang tatakap santo. Tara lagwa mo. Mangka. Punta lang tayo ko. Ay bayan. Tara itangan. Mag-vlog ka rin, mag-vlog ka. Ay huwag tatangan. Lagtam sa tabi. Lagwa mo. Babay tamo. Mag-vlog ka. Ay hindi kasama. Iwan ka. Tignan mo si kuya oh. Makadaya per yan. Pota kayo tataklayan. O tingnan tayo. Ano dapat? Awa daya pero. Lemon. Patakot na. Plastic mga kadaya. Mag-vlog ka kasi nga. Alin na yung ano meron chocolate. Di na ano. Iya dilin. Saya mo lang Alam dala. mo ba kasi sabi na sinulid din sa lolo niya, siyempre mga kahit matigiling. Pero asan ka ako? Makuta na. Ayan na. Bukuta na. Kali payali. Irag. Eh, Hindi mo naman paano? natin palulo. Paano naman ka papalulo? Wala natin nga pa nga. Hindi kaya pa asubo. O, metong pa. Sige, tunakan ka. Isa na lang. Imanap po. Sama, sakay tayo ng sakyan. Ay, sa sakyan ni Tito Edmond. Lola, Lola. Lola. Lola may sakyan. O marami na kayo bisa mga pota na. Tara. Lola. Pota na. Saglita mo, putam niya pa yun ng pala. Parang siya mama. Tara. Kali payali. Babay tayo.